today, nandito kami sa Twisty and magbabag raid ako. So, my first friend is... Tanan! Tina! So, Tina, pwede ko ba makita kung nasa loob ng bag mo? Okay, sure. Guys, here's Tina's bag. Say hi, Tina! Hi, guys! So, ibabag raid na natin siya. What's inside Tina's bag? Pwede ba i-open ko? So, ang una nakita ko sa bag niya. Honey! Bakit pwede na honey? Tissue. Siyempre, everyday kailangan natin ng tissue, girls, diba? And next, oh, matching-matching na talaga ang wallet and bag. It's so nice. Maganda ang colors. Pwede ko, Tina, ano mo ko? Mag-cash or mag-card? Tignan natin kung si Madam Tina. Okay na yun, guys. Ako talaga oh, may pabaon pang isang mentos. Next. Hello, Flawless. My benefit. Wow, social benefit. Guys, mahal ang benefit. And ang hand cream. And ang alcohol. Ay, matagal na to. Alam ko. Wala na yung sticker. Meron pa last week I got lips. Preview. So, ang next bag na i-rate natin is bag ni Arian. Grabe, seryoso ko. So, this is her bag. Talaga? Tingnan natin. Kung anong nasa loob ng malaking bag niya. Oh, wow. And then, ball pen. Okay lang talaga, nailabas ko yung gamit ko. Alcohol, syempre, alcohol. Kailangan natin, same sa bag, hindi na may alcohol. Ano to? Miniso. Ang isa, mumuso. Siya naman, miniso girl. Tignan mo, pwede ko i-open. Pencil case ata to. Oh, chapstick, grabe. Para saan ba to? Wala, okay. Kompleto siya, guys. Like pag Kasi, mag-travel. oh, diba? Para hindi na Nagagamit mo yung ang ibang utensils. Okay. Uy, grabe. Grabe. Ito talaga ang super hot. Ano ginagawa nito sa loob ng bag? May binibili kami furniture para... What's inside my bag? Is ano to, Ano girl? tawag nito? Ano tawag nito? Steel tape. Steel tape. Kasi may ginagawa kami nga. May mini-measure siya. Ballpen again. Dahil matami talaga siyang ballpen. Hindi ko alam girl. ballpen. Oh, and lipstick. So, ibabag-raid na naman natin si Krista. What's inside Krista's bag? Kasi ako na talaga kukuha ng bag niya. It's Kate Spade. Oh, mukhang malinis ang bag ni girl. Organized. First is... Tanan! Wow! Body cream! Nag-body cream ka pa dito. May CR babe.
Next, syempre, tissue. Ikaw na lang kailangan. Oh my gosh, shot talaga siya. Kate Spade again. And cellphone. Hindi ako sponsor. Sponsor. Oo nga. From Japan. Oh, and bye. Uy, oh my God! Ganito talaga. Oh, nandun talaga si Loverboy. Si Loverboy talaga ang nauna. Okay, so, hindi ko na tingnan. Idol niya si Anchor. BLK. Ano to? Music? Ano pa? Oh, marami pa. Tatagalan tayo dito. Oh, meron pa. Ang dami, ang dami. May, grabe, kompleto ah. Merong ano, ang tawag ito, lip balm, lipstick. Uy, may baon pa siyang isang relo. Oh, di ba? In case na mawala ang relo niya, meron pa siyang isang relo. Next. Yun, cream and walang kamatayang alcohol. Sa loob talaga ng mga bag na girls, may alcohol talaga. Oh, meron pang extra earring. Wow. Grabe siya. Hindi nyo feel yung earrings niya, papalitan niya, di ba? So, ayaw ko na ito ngayon. Mamaya, after ang iba na naman. And mentos. Panyo, igmoy pa siya, guys. Folic acid. Ooh! Bakit folic acid? Ah! Saan ginagamit ang folic acid? Saan nga ba? Saan nga ba? Saan nga ba? Magkakalit sa isip ko. Yung, vitamin C yung pagbuntis ka. Oh my gosh. And Kate Spade, discount card. Oh, may pabaon pang Sky Flakes. Ano ba to? Judge. Ano, bago na ang packaging ng Judge? Ngayon ko lang nalaman is bago na palang Judge. And 200 pesos bill. So, ibibigay ko itong 200 kung sino makapag-subscribe and comment. Okay? Papatay ko to sa inyo, promise. Hindi na sponsor. So, wala na. Wait lang. Last. Ito na yung una. Thank you. Ay! Mayroon pa siyang another. Thank you. Ano tawag nito? Masaya mo. Thank you. Oh, pang-end talaga siya, guys. Thank you.